Hello guys, welcome to Tech, and para sa video natin ngayon, titingnan natin ang isa sa pinakabagong monitor ni Gigabyte, ang G27QC gaming monitor. So bago tayo magsimula, ang estimated SRP niya ay $349 or around 16 to 18,000 pesos dito sa Pinas, pero depende pa yan sa store at syempre sa tax dito. So ang sabi ni Gigabyte ay magiging available daw siya by August 1, so not sure kung lalabas agad siya sa mga local stores, so antay-antay na lang natin. So ayan yung kanyang SRP, and now tingnan natin yung kanyang specs, features, quality, and performance kung sulit ba siya para sa price niya. Bago tayo magsimula, i-unbox muna natin si G27QC at tingnan natin yung mga accessories na included. In the box meron tayong DisplayPort cable, HDMI cable, power cable, USB cable, quick setup guide, and lastly yung warranty card. Andyan din yung metal fit ng stand natin, and of course yung ating monitor, at nakakabit na rin yung mismong body ng stand. Sa installation ay super dali dahil yung metal fit na lang ay kakabit mo at hindi mo na kailangan gamitan ng screwdriver yon. So sa pag-install ng metal fit, i-line up mo lang yung 4 na butas para ma-secure yung metal fit at saka mo higpitan. Sa pag-setup naman ng monitor, lagi kong sinasabi na kapag high refresh rate monitors like 144Hz pataas, make sure na DisplayPort cable ang gagamitin nyo. And dito sa monitor na to, need nyong ikabit yung USB cable para magamit nyo yung OSD Sidekick software, so mamaya mas i-explain natin yan. And dito muna tayo sa specifications ni G27QC. So meron siyang 27-inch VA panel na merong 1500R curve. So dahil 1500R lang siya, hindi ganun kahalata yung pagka-curve niya. Color saturation or sRGB na 120%, and so far ito na yung pinakamataas na color saturation na nakita ko sa mga gaming monitors na may VA panel. Meron din siyang resolution na 2560 by 1440p QHD, 250 nits of brightness na medyo mababa compared sa ibang monitors, 3000 by 1 contrast ratio, 8 bits of display colors, 1 milliseconds response time, 165Hz refresh rate, and HDR ready din siya, max power consumption na 70 watts, and lastly meron siyang 100 by 100 VESA support. And para naman sa features niya, sa likod ni G27QC meron tayong dalawang HDMI 2.0 port, isang DisplayPort 1.4, speaker port, dalawang USB 3.0, power slot, at USB connector para sa USB cable. Yung stand niya is pre-installed out of the box, so kung plano nyong gamitin yung 100 by 100 VESA mount support, need nyo tanggalin yung screws ng stand. And para naman sa OSD, meron siyang joystick para makontrol yan, pero pwede nyo rin gamitin yung OSD Sidekick software para makontrol lahat ng settings. So hindi na natin masyadong iisa-isahin yan, pero andyan lahat ng bawat features and options para sa monitor. So kung ano yung nakikita nyo sa OSD, yun din yung makikita nyo sa software, and pwede nyo ma-adjust yun lahat doon sa OSD Sidekick software. So take note lang na ninyong i-connect yung USB cable na kasama sa box para magamit nyo yung OSD Sidekick software. And once na in-install nyo yung OSD Sidekick software, meron siyang bundled na RGB Fusion and isa pang software para sa mga Gigabyte products. Pagdating naman sa overall design and aesthetics ng monitor, makikita natin na wala siyang mga gamer decorations like RGB at iba pang gimmick, and for me mas okay yung ganitong style, simple at mas elegant tingnan. Sobrang nipis ng bezel niya, pero meron siyang almost 2mm na black bar sa bawat corner kapag nakabukas yung monitor. Para sa build quality, wala naman ako mapipintas dito, bawat parts and areas na importante ay solid, yung body ng panel, yung stand, at yung maliliit na parts ay okay na okay din. May kabigatan nga lang siya dahil sa metal stand niya, pero okay lang yan as long as stable yung monitor. Unfortunately, wala siyang swivel, and meron lang siyang height adjustment na up to 130mm at tilt na 5 degrees patungo at 20 degrees pataas. So marami nagtatanong sa akin ito lagi, ano yung actual height ng monitor with and without stand? So dito kapag nakababa ng gusto yung monitor with the stand, ang height niya ay 40 cm. Kapag nakataas naman ito at sagad ang height adjustment ng monitor with the stand ay meron siyang 53.5 cm, and yung actual height ng monitor without a stand ay 37 cm. And lastly, para sa width ay meron itong 61 cm. And lastly, para sa performance, si Gigabyte G27QC ay G-Sync compatible din. And of course, meron din siyang FreeSync via OSD option. Pero sa G-Sync, make sure na gagamit kayo ng DP cable para ma-fully utilize nyo yung 165Hz at gumana yung G-Sync via NVIDIA control panel.
Isa din sa mga common questions na tinatanong sa akin is kung pwede bang ma-overclock yung monitor. So si G27QC unfortunately hindi siya pwedeng i-overclock via NVIDIA control panel, so wag nyo nang itry dahil baka masira lang yung monitor nyo. Meron din siyang built-in speaker na tinest ko ito at 100% volume. For me, okay naman yung speaker ni G27QC, especially kung YouTube or watching movie. Pero kung gaming or work like editing ng sound or video, medyo di siya ganun kalakas and medyo distorted din ng konti. Mas advisable pa rin talaga na gumamit kayo ng mga dedicated speaker. Pero kung di nyo naman need ng mas malakas sa speaker, okay na yung built-in speaker ni G27QC at makakatipid pa kayo ng space sa inyong table. At dahil 1 milliseconds response time siya, mas smooth siya compared sa mga 4 to 8 milliseconds response time na VA panel gaming monitors na makikita nyo sa market. And even yung colors niya ay super solid dahil up to 120% sRGB yung color saturation niya. Super crisp ng color at hindi oversaturated, and even yung viewing angle niya ay malinaw at walang color shifting. Wala din akong ibang issues na nakita like blurring, artifacts. Obviously, wala ding pixelation dahil 1440p siya, and walang kahit maliit na linya ng backlight bleeding. Sa ghosting, halos wala rin compared sa mga ibang VA panel na nahawakan ko. All in all, sa lahat ng aspect ng monitor na to, halos konti na lang ang difference niya sa mga IPS panel monitors. And lastly, sa gaming, dahil 165hz siya at 1 millisecond response time, super smooth at walang ghosting or screen tearing. Compared sa ibang 165hz 27-inch gaming monitor, medyo mataas ng konti ang SRP ni G27QC, pero I think reasonable naman siya dahil pang all-around talaga tong monitor na to. Highly recommended siya para sa mga mixed users na need ng monitor for video editing at the same time gusto din ng pang gaming. Para sa final thoughts natin sa pros, okay na okay yung build quality. Yung panel niya ay 165hz, 1 milliseconds response time VA panel na merong 120% sRGB ay super solid feature talaga, and of course yung performance ng mismo monitor ay top notch. May mga ilang cons lang siya na napansin ko, like yung monitor kapag nakasagad yung height adjustment medyo mauga. I hope na yung software din mas ma-optimize dahil medyo laggy din siya, and of course yung SRP niya ay nasa medyo high-end section na. So, highly recommended tong monitor na to para sa mga taong gusto ng all-around monitor for work and gaming. Pero kung tight ang budget nyo, may mga iba pa namang monitors dyan that will fit your budget. And that's it guys para sa review ng Gigabyte G27QC 165hz gaming monitor. So, kung may nakalimutan ako, just comment down below and try natin sagutin yan. Don't forget to use our Lazada affiliate dahil may konting commission tayo dyan at makakatulong yan sa ating channel. Again, maraming salamat kay Gigabyte for providing this monitor, and make sure to like, share, and subscribe para sa mga upcoming videos natin. And as always, happy gaming!